tayo muli sa ating maliit na channel. Pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa maganda bang hanap buhay ang gagamba o maganda bang pagkakakitaan ang gagamba. Yan ang tanong, mga gagamba. So, maganda nga ba talaga kumita sa gagamba? Baka naman yung iba kaya siguro nagbibinta dahil bumili ng sobra doon sa panglaban niya, yung natira ayun na ibibinta naman niya ngayon para mabawi niya ng konti yung pinambili niya. Karamihan ganyan. Yung iba naman dahil sa nakikita nila doon sa pinuntahan nila, ang daming bumibiling bata, ginaya na rin nila, nagbenta na rin, tinisting, bumili na isang kaha, nagbenta doon sa lugar niya. Aba, ang bilis maubos, kumita siya doon sa isang kaha. Bukod sa kumita siya, may panaban pa siya. Ayan ang mga nangyayari, mga gamba, lalo na itong mga nakaraang pandemic. Yung kasagsagan ng pandemic noon, lockdown. Karamihan nasa bahay lang, bumili sila, umorder sila ng panglaro lang, tapos ang daming bata, bininta nila yung iba. So parang ka-idea sila na ba, okay ito ayun. Tapos mayroon din namang akala niya uso pa dahil ang daming bata, yung pala yung batang pabalik-balik sa kanya ay isang mukha lang, hindi niya nakita kung gaano kadami. Umorder ulit, dinagdagan niya hanggang sa hindi na nabili. Nagkandamate na lang ang gagamba niya, siya na lang naglaban. Kasi yung negosyo o hanap buhay na gagamba, depende rin yan, kailan pag-aralan mo. Kasi kung hindi mo siya kabisado at gagaya-gaya ka lang, mapupunta lang sa wala. Yung kinita mo sa mga nakaraang linggo, isusuka mo rin pag hindi mo kabisado yung kalakaran ng gagamba at saka yung pauso. Kasi kung magbibinta ka sa mga bata, okay yun, mas maganda pa nga kumita sa mga bata magbinta kaysa doon sa mga maglalaban. Kasi ang maglalaban kasi konti lang naman kinukuha niyan, yung tamang panglaban lang niya. Tapos ang binibili niyan, pambabag yung mga pambata na. Ganun yan. Kasi ang mga maglalaban kasi, hinayang sila sa pera nila. Ganun yan. Gawa nung, siyempre may presyo kasi yung mga panglaban. Yung iba naman nagbibenta ng panlaban, kumikita rin kahit papaano, pero hindi nakakabuhay ng pamilya. Kasi kung bultuhan siguro, pwede. Kumita siya ng 10 piso sa isang gagamba, pinakamalaki na yung 20 pesos siguro doon ang kita sa isang gagamba. Kasi kapag sumubra ka naman sa presyo, wala naman bibili sa'yo. Kailangan medyo dadive ka ng konti sa presyo. Saka siyempre bultuhan. Yung iba, karamihan sa naggagamba na nagbibenta, karamihan nalugi. Karamihan nalugi yan. Kasi nilang nila maamin. Yung iba naman gustong makakuha ng ibang linyada, kagaya nung Ginsan, Cebu, Rumikta. Ayun, na-stapa pa siya, na-scam. Yung iba naman nakaranas ng kakilala nila, inutang, hindi na nakabayad yung umutang. Ikaw naman kasi sa dami, nag-aalala ka na hindi maubos. Nung sinabi niyang utang, hindi na tumawad doon sa presyo mo, bira na. Hanggang sa napunta sa wala. Karamihan sa naggagamba, sa mga nagnegosyo ng gagamba, mas marami ang nalugi. Kasi nung una kasi, nung mga bago-bago pala ako ng gagamba, pagkatapos ng gagamba, yung season, pag off season, wala nang.
Wala akong kinita. Minsan pa nga may utang pa ako. Mababa ang bigay ko kasi noon. Kasi nagpapakilala pa lang ako. Mga 2008 yata, yung 2006 parang ganyan. Nagbagsak presyo na rin ako noon kasi nagbenta na rin ako ng gagamba noon. Binibenta ko nga dati dito sa bahay ko, reject lang. Doon na lang ako bumabawi. Pero ang hirap kumita kasi sintabo lang kita mo dyan eh. Lalo kung bago ka lang tapos babagsak presyo mo para lang maubos. Mapagod ka lang din. Tapos nakikipag-unahan ka sa presyo, habulan ka sa presyo. Siyempre, pag nakipaghabulan ka sa presyo, malit na lang kita mo doon. Hindi mo naman na maibenta na mataas. Lalo kung pinapahango mo sa mga reseller, wala kang sariling deliver. Mas mahirap pa nga yung padala-dalawa lang, yung ilala mo. Ayan, kikita ka doon. Pero kung yung mga bultuhan kumuha, babarating ng gusto yun. Kasi nga maramihan nga eh. Kikita nga doon, 50 centavos. Yung panglaban naman, yung Cebu, ganyan. Pakahirap yung ganong sitwasyon kasi unang pera bago gagamba. Kaya mas malapit ka sa bangin. Nasa pangpang ka ng bangin o pangpang ng ilog. Isang kamali mo lang, laglag ka. Kaya parang tumutulay sa isang kawayan. Ganon yun. Napakahirap. Kaya hindi ko sinusubukan yung ganon. Sabi, pagka padala daw ng pera, kahit kalahati, sabi, nako, pag pinadalan ka ng basura at nagreklamo ka, wala na, ibablock ka na. Ganon yun. Kaya, maganda ang gagambang pagkakitaan kung pinag-aralan mo. Pero kung dahil lang may nakita ka, gumaya ka lang, ayun, hindi mo pinag-aralan sitwasyon, kung paano, kailan ba malalaos, kailan ba nag-umpisa, yung pauso. Akala mo all the time na uso. Pag may naganap na bata, order ka na naman isang box. O may bumili siguro, mga 5 piraso hanggang 10 piraso lang siguro nabili. Wala na. Okay lang kung marunong ka mag-alaga ng gagamba, kaya mo magpakain ng marami. Kaya yung iba dyan na gustong magnegosyo ng gagamba, siguro kung uso dyan sa lugar nyo, pwede 1 hanggang 2 linggo hanggang 1 buwan, pwede siguro. Pero kung kakaririn mo, may trabaho ka, huwag mo nang subukan yan. Tutok ka na lang sa trabaho mo, at least tuloy-tuloy trabaho mo. Kasi ang gagamba kasi pag uso lang dyan sa lugar mo, dyan lang, doon lang malakas, doon ka lang kikita. Pero pagka nakalipas na 1, 2 hanggang 3 linggo, wala na yon, laos na yon. Susuka mo yung kinita mo pag umorder ka ng madami. Iniisip mo kasi, uso pa. Mayroon akong dinideliveran dati dito sa Pasig. Hindi ko nababanggit yung pangalan niya. Mayroon kasi akong dinideliveran dyan na pag kumuha siya 20 box, ang lakas. 1, 2 hanggang 3 linggo talagang umuubos siya ng 5 kaha, 7 kaha araw-araw. Kaya yung 20 box, 3 araw lang ubos yun. Ay akala niya ganun lagi, kasi may dinideliveran din ako doon sa banda roon, malayo din sa kanya, nasa mga 2 kilometro ang layo. Ang gusto niya mangyari, siya lang ang bibigyan dyan sa Pasig. Ay meron akong dalang 30 na box, bali 3,000. Kinuha niya lahat. Sabi ko, i-deliver ko dun sa kabila yung 1,500, sa kanya 1,500 lang. Ay kinuha niya lahat, wag na raw bigyan yun. O hindi ako nagpumilit. Binayaran niya. Sunod na araw, dahil laos na nga, sabi ko, pahina na rito sa lugar mo. Kunti lang, kontrolin mo na. Kasi ako mga kagamba, nagmamalasakit ako sa mga nagtitinda, yung mga binabagsakan ko. Tinatanong ko sila, kailan naubos, anong oras, ilang araw yan, ilang oras yan naubos, para alam ko kung ilan yung bibigay ko. Kasi pag sinabi ko sa yung
kuha ka na ng 5 kasi para hindi ka mabitin. Kuha ka na ng 5. Tansyado ko eh. Saka alam ko kung kailan maglalaos. Kaya yung iba, nagtatanong muna sa akin kasi nakadanas na sila ng ganon. Ayun, pangatlong araw, tumawag sa akin yung kumuha ng 30 bucks. Tulungan ko daw siya. Pinapakuha yung gagamba. Sabi ko, wala, hindi. Bayad na kasi. Kaya yun ang mga tao minsan kasakiman, sinukarin niya yung kinita niya. Hindi na niya nabenta yung 30 bucks kasi laos na nga eh. Ganon yun. Kaya may mga ganyan nangyari sa mga reseller, sa mga retailer. Marami yan. Maraming nalugi yan. Yung iba naman siguro maswerte dahil masipag. Hindi sila nalugi. Kaya lang, siyempre, hindi pwedeng walang lugi pag laos na kasi. Na araw-araw may namamatay, nagagamba. Lalo kung hindi ka marunong magpakain. Ayun ang ayun ang problema doon. So, maganda na hindi maganda ang pagnegosyo ng gagamba. Para sa akin, na veterano na ako diyan, okay pa rin sa akin. At paano nakakasurvive. Pero hindi mo ikakayaman yan. Gagaya nung sinasabi nila na mahal ng gagamba ni gustong yumaman, ganyan. Wala namang yayaman diyan. Walang maggagamba na gumanda ang buhay. Tama lang pangkain, siguro. So, dadako tayo sa mga tanong. Mayroon, ito si Orb Weaver TV. Sabi niya, meron ka pa bang paninda ngayon, Lods? Naghahatid ka pa ba ng door-to-door? Ngayon na tinamad akong wala na akong gagamba ngayon, siguro hindi ko alam kung kailan ulit. Kasi meron akong mga hunter na pinapakilos, pinapatignan ko isang lugar, baka mayroon na. Ewan ko, wala pa silang sagot sa akin. Na noong 2018 kasi, ganitong panahon, may gagamba pa rin ako. Kasi meron akong hunter na mga magdirigma, pumupunta kung saan sa lugar. Kaya hindi ako naubusan. At least sa isang linggo, may 2 beses akong dating. Dating 2, 3, ganyan, 3,000. So, itong tanong ni Orbs Weaver TV, kung nagde-deliver pa ba ako ng door-to-door at kung may gagamba ba ako. Wala akong gagamba ngayon. Tapos, yung door-to-door na sinasabi mo, pagka isang kaha, kasi tinatamad na ako eh. Napakamahal ng gasolina. Kaya sabi ko sa kanila, na lang, lalamove na lang. Kasi ganun din. Kasi sisingilin ko rin siya ng panggasolina. Nakatamad din pag iisa lang. Kasi dati, nung wala pang pandemic, doon sa mga manininda ko lang, nasa mga 15 sila eh. Nasusunod din ng ibang seller yung ibang manininda ko. Pero may matira lang sa akin na 5 na umuubos ng tig-3 kaha, by 1.5 na yon sa isang araw. So, minsan na may responde pa, may text pa kung saan galing. Maraming umorder pa rin sa iba't ibang lugar. Naubos yung 3,000 sa umaga pa lang dati. Pero mababa ang presyo kasi nga hindi tayo pwede magtaas. Mababa kasi presyo ng mga kalaban natin. Tapos itong tanong naman ni Bibi ko. Yan, si Bibi ko. Bakit usisiro ang binansag mo sa YouTube channel nyo? Sabi ni Bibi ko. Kasi ganito kasi yan, Bibi ko, no? Mindo Usisiro Gagamboy. Ang nakalagay doon, may description sa ilalim ng video na ang sabi niya dyan, Mindo Usisiro Gagamboy, lahat ng gagamba uusisahin at bubusisihin. Ito tayo ngayon, inuusi-usisa natin yan, binubusi-busisi natin yung mga gagamba na yan. Kaya Usisiro. Yan. Sabi naman ni Eduardo's ML, Tay, paano po ba palaki ng gagamba mula sling hanggang maximum size? Wala pang nakakagawa niyan. Eduardo's ML, itong mga panlaban na ito sa Tagalog, Cebu, Masbate, Jinsan, wala pang nakakagawa niyan. Hindi totoo yan. Kasi sabi ko nga sa inyo, nawawala bigla yan eh. Namamatay o
minsan hindi po pwedeng ikukulong mo kasi sa isang lugar yung isling eh. I-screenin mo, lulusot sa screen, lalo kung mahangin. Tapos pag nachimpuan pa sila ng ibang insekto, kagaya nung nachimpuan sila nung butiki, patay sila nung didilaan ng butiki, ubos. Ganon yun. Paswertihan lang kung may mabuhay, pero wala, malabo Eduardos na makapagpalaki ng isling ng itong gagambang panglaban. Aywan ko lang, sinasabi nila Japan pwede nakakapagpalaki daw sila. Siguro kung nandoon sa natural habitat, kaya lang kasi napakalabo. Yung Japan siguro pwede, pero yung Samor na sinasabi nilang nakakapag-breed sila, hindi totoo yun. Wala makapagpatunay no. Aywan ko, yung ibang video siguro dyan napapanood nyo kung totoo yan, pero baka scripted naman yun. Kasi kailangan mong gandahan yung content mo kasi para maraming manood eh. Yan ang sagot ko sa iyo, Eduardo's ML. Sabi naman nitong si Kel TV, may kilala ako, palagi may dating, palagi din ubos. Tapos magpupus na naman, may bagong dating, yun pala luma. Nagagamba, baka kilala mo din tay, sabi ni Kel TV. May kilala akong ganyan. Yung iba nga, yung masbate, pinaplastic para maging Cebu o kaya maging Ginsan. Pero masbate yun. Dati puhunan nila sa masbate halagang mga 350, 400. Ang bintahan nun na isang ka, 500 nung bago mag-pandemic. Ginagawa niya nung lumakas na yung Ginsan sa Cebu, doon sa 4,000 niyang dating, pag wala pang deliver, maagang dumating, sinusundutan niya ng magaganda, tapos ginagawa niyang good size. Wala, magkano nga naman ang good size? Pa-plastic niya ngayon, sabi niya Cebu o kaya Ginsan. Yan. May alam mong gumagawa niyan. Pati Tagalog nga, pinlastik eh. Kilala ko rin yan kung sino yun. Yan ang sagot ko sa iyo, Kel TV. Sabi naman, tanong naman ni Damang Vlogger, ilang area ang sakop mo tay? May mga ahente ka ba sa Cebu tay? Kung wala, dati ba tay mayroon? Yan ang tanong ni Yan ang tanong ni Damang Vlogger. Wala akong hindi ako kumuha ng Cebu. Kasi nga nakatutok ako sa pambata. Hirap kasi ibenta yung mga panglaman. Kikita ka dyan, sabihin mo na 5 piso sa isang piraso. Ay, ang transaksyon mo dyan, tagal. Pagka pumili sila dyan, kukuha lang ng 5 hanggang 10. Aputin ka ng oras. Hindi kagaya sa bata, mabilis. At saka, isa pang ayaw ko magparating ng Cebu, mas mainam pa yung dumating na rito, doon na kukuha. Karamihan naman kasi na nagpaparating dito dahil alam nilang wholesaler ako, halos parehas na yung presyo. Sabi nila, patong lang ako ng piso dyan para may pamalit lang doon sa mga ginastos. Mabawasan lang yung kanilang dumating kasi hindi naman nila madidispatch sa kaagad yun. Kaya parang nagpapatulong lang sila. Ganon yun. Ayaw ko kasi na ma-scam eh. Dami na scam na dyan, yung pera muna bago gagamba. Ito namang ito mabalik tayo doon sa maganda bang hanap buhay yung gagamba. Ito may nagpost dito. Ayan, si Menandro Espilita Milan. Ang sabi niya, yung post niya, subukan nyo rin magparating para maranasan yung malugi at maistapa ng ahente. Real talk yan, di puro comment. Ayan. Diba? Ito patunay ito na maraming nai-scam, maraming nalulugi. Yan. Ayan o. Mabuti nga ito si Menandro Milan. Kilala ko to si Menandro Milan eh. Mabuti siya, tao siya. Hindi, tawag dito, prangka siya, no?
Hindi niya tinatago yung ano, hindi siya nahiya. Sinasabi niya yung katotohanan. Kaya sabi naman ni Julius Quiros nag-comment, true. Nakaranas din kasi si Julius Quiros niyan. Maraming nakaranas niyan. Mga vlogger, mga reseller. Tuwan-tuwa kasi sila pa. Akala nila, pagka minisid sila nung ahente ng Cebu, pagkasabi magpadala ka ng pera dito, ayun, padala ka agad. Pakikitaan siya ng magandang picture. O ayun, dumating sa kanya, ayun na. Basura. Ayan. So bago tayo magtapos mga kagamba, shoutout muna tayo. Shoutout muna kay Jajamboy TV. Yan, kay Jeep Padius, Eduardos ML. Yan, kay Jake Vizcara. Shoutout sa'yo. Katanyag Spider, shoutout sa'yo. At saka si Diosdado Chongson, nagtatampo na siya, nag-unsubscribe na raw sa akin. Hindi naman siya nagpapa-shoutout. Ang sabi lang niya, shoutout ko lagi. Minsan kasi, hindi natin na siya shoutout yun kasi sa dami nung iniisip natin. At saka pag hindi natin nakita doon sa comment section yung nagpapa-shoutout, hindi natin na siya shoutout. Nakakaya naman kasi doon sa iba na nagko-comment para magpa-shoutout. Tapos nung hindi ko siya na shoutout, sabi niya, unsubscribe na ako sa'yo, bye-bye. Nagtampo na kaagad. Okay, hanggang dito na lang mga kagamba. Comment kayo dyan. Pag-usapan natin yung mga tanong nyo. Alright.